Surat Al-Infitar. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Idha as-samaa'u fatarat. Kapag ang kalangitan ay magbitag sa pagkalansag. Wa idha al-kawakibu intatharat. At kapag ang mga bituin ay mga laglag at magsipangalat. Wa idha al-biharu fujjirat. At kapag ang karagatan ay sumambulat at magkahalo-halo. Wa idha al-quburu bu'thirat. At kapag ang mga libingan ay bumaligtad. Alimat nafsum ma qaddamat wa akharat. Sa gayon, mapag-alaman ng bawat tao kung ano ang kanyang natupad na mabuti at kung ano ang kanyang iniwan na masama. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. O tao, ano ang nagtulak sa iyo upang sumuway sa iyong Panginoon, ang mapagkaloob ng biyaya? Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Na lumikha sa iyo at humubog sa iyo ng ganap at nagbigay sa iyo ng angkop na sukat. Fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Sa anumang anyo na kanyang naibigan, ikaw ay kanyang nilikha o hinubog. Kalla bal tukadhibuna bid-din. Hindi ito tulad ng iyong pag-aakala, datapot itinatuan ninyo ang araw ng kabayaran. Wa inna alaykum lahafizin. At katotohanan na may nagbabantay ng mga anghel sa inyo. Kiraman katibin. Mararangal na mga anghel na nagtatala ng inyong mga gawa. Ya'lamuna ma taf'alun. Batid nila ang lahat ng inyong ginagawa. Innal abrara lafi na'im. Katotohanan, sa mga matutuwid na nananampalataya, sa kanila ang kaligayahan. Wa innal fujjara lafi jahim. At katotohanan, ang mga makasalanan ay parurusahan sa naglalagablab na apoy. Yaslawnaha yawmaddin. Sila ay magsisipasok dito sa impyerno sa araw ng kabayaran. وَمَا هُمْ عَنْهَا بِغَائِبِينَ. At sila na makasalanan ay hindi makakawala rito. وَمَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الدِّينِ. At paano mo mapag-aalaman kung ano ang araw ng kabayaran? ثُمَّ مَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الدِّينِ. At muli, paano mo mapag-aalaman kung ano ang araw ng kabayaran? يَوْمَ لَا تَمْلِكُ نَفْسٌ لِنَفْسٍ شَيْئًا وَالْأَمْرُ يَوْمَئِذٍ لِلَّهِ. Ito ang araw na walang kakayahan ang sinumang tao na makagawa ng anumang tulong sa ibang tao. At sa araw na ito, tanging kay Allah lamang ang lubos na pag-utos at pasya.